Dito kami sa Hyundai, sa Alabang. Gusto ko yun eh, yung Santa Fe. Dream car ko yan nung bata ako eh. So, naantay lang namin yung kopya ng policy ng insurance. Dito kami sa isang room dito, sa taas. So, andun yung Santa Fe. Doon sa dulo. Yan. Medyo madilim. Against the light kasi. Yan yung mga car na available dito. Ito maganda rin to eh. Sports car. Tucson, Santa Fe, Accent. Hey guys, good morning. So today is Tuesday, February 12, 2019. And time check, it's 5:35 in the morning. So meron tayong hotdog, meron tayong gardenia, may butter, may saging, may orange. Yung coffee, inaantay ko na lang matapos. Ayan, parang meron tayong kape for today. Ayan. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon nung kumain kami sa Raminagi. So, mag-insert na lang ako ng picture na kinain namin kahapon. Sarap ng ramen. Hey guys! So, time check, it's already 8:35 na ng gabi. And hindi ko na kayo masyadong na-update sa buong araw na nangyari. Pero, yun nga. So, as you guys saw on my pictures, nag-reflect yung light. Pinakita ko sa inyo yung pictures na kinain namin sa ramen Nagi. Iyon. First time namin actually sa Raminagi. And sobrang na-enjoy ko yung Butaw King. Ang sarap. So, for sure, babalik kami doon. But anyway, for tonight's video, I will be sharing with you yung isa pa sa mga items na nakuha ko sa loot bag from Miss Lynn Vidalion. Na-upload ko na yung isa about the skincare hub. If you haven't watched that, I'll put the link sa taas. And now, I'll be using this Golden Glow Serum. Ayan. And this is FDA approved. So, open na natin. So, this is how it looks like from the box. Ayan. And as you can see, it's from Nature Skin Secrets Golden Glow Serum 10 ml made in France. So, di ba ang cute? Parang ano lang, parang panturok lang dito. Anyway, open natin siya. First time ko palang makakagamit nitong Golden Glow Serum na to. Sana tama yung pag-open ko at hindi ko siya sinisira. Wait lang. So, na-remove na natin yung cap from this part here. And itatry na natin siya. Diba? Sa palm na lang siguro. Okay. Meron siyang parang glitters. I don't know if you can see. Siguro focus ko na lang sa inyo mamaya. And check lang natin. And one drop lang. Ang bango niya. For me, ang scent niya ay parang sabon na mabango. Mabango siya, guys. And very thin yung consistency. Madali itong ma-absorb ng skin nyo sa face. Ang bango niya. Okay. Let me try naman sa aking face. So, sa aking hintuturo or sa aking fingertip, maglagay ako ng isang ganyan. Close up ko na lang kayo, guys. Wait lang. So, naglagay ako dito. By the way, nag-ano lang ako, facial wash. Hindi na ako nag-toner. Pwede rin siguro directly.
O, diba? Ang cute. Para ka naglalaro. Kakaubos ko lang nung super beaut na color blue. Ang bango. Nabanguhan ako sa kanya, guys. Tsaka ang cute ng packaging. Alam niyo yun. Oops. Actually, madaling makontrol naman na ano ko lang, na push ko lang ng bongga yung ano niya. Yung I don't know kung ano tawag doon. Sorry naman. Tapos medyo hindi pa naghihilom yung aking mga pimple marks dyan. And I'm hoping na matuyo rin sila. Ay mawala na. Anyway, ang bango niya at saka hindi malagkit sa feeling. Ang bilis niyang ma-absorb ng skin actually. So, update ko kayo kapag naubos ko na to kung thumbs up ba to sa akin. Pero so far, ang bango niya. Hindi matapang yung amoy. Basta. Pero ayan. First time kong i-try ito ngayon. So, update ko na lang kayo sa vlogs ko. So, do not forget to like and subscribe if you haven't already. And yun, comment down below kung na-try nyo na rin si Golden Glow Serum. See you guys next time. Bye!